26, meron tayong mga centenarians na isasabay natin sa payout ng 80, 85, 90 at saka 95. Ilan po itong bibigyan ninyo ng Sa Malacanang, we have 3 centenarians na doon natin ibibigay together with the President kasi it is an inaugural journey and maiden journey. But he signed the law on February 26 of 2024. So kaya yung first payout, naturalmente, kailangan doon din natin gagawin. Ang ating mga senior citizen ay mahalagang bahagi po ng ating lipunan. Sa kanila pong pagtanda, nararapat lamang na sila po ay mabigyan ng sapat na benepisyo at suporta. Tama ka dyan, Dayan. Ang pagkakaroon ng sapat na benepisyo para sa mga senior citizen ay malaking tulong para masiguro ang kanilang kalusugan. At kaugnay nito, pag-uusapan natin ngayong araw ang karagdagang incentives na matatanggap nila lolo at lola sa ilalim ng Expanded Centenarian Act. Kasama po natin ngayong araw ang Officer in Charge at Commission Member 4 ng National Commission of Senior Citizens sa si Chair Mary Jean Loreche. Chair, gandang umaga po. Welcome po to Rise and Shine Pilipinas. Magandang umaga din po sa inyo. Good morning. Chair, we want to know, pag-usapan natin itong Expanded Centenarian Act na nainyendahan ng sakop ng Centenarians Act of 2016. So, ano-ano po yung mga naging pagbabago? Malaki ang pagbabago nito kasi sa ngayon, instead na ang 100 years old ay tatanggap ng 100,000, pinalawig ang batas. Ginawang pag ikaw ay umabot sa milestone age na 80, 85, 90 at saka 95, makakatanggap ikaw ng 10,000 cash benefit mula sa government. We appreciated din ng ating mga senior citizens. Oo, tsaka tama kasi tsaka alam mo lahat naman tayo tatanda. Kailangan talaga bigyan natin sila ng halaga. Alright, so 80 at 85 tsaka 90 at 95. Paano po ba mas makakasiguro na sila po ay makakasama sa makakatanggap po ng additional incentives sa ito? Sige, dalawang bagay muna. Una, nung ito ay naging batas, ito ay naging effective ng March 17, 2024. Ibig pong sabihin, kung ikaw ay pumasok ng milestone ages ng 80, 85, 90, and 95 ng March 17, 2024, kayo ay qualified dito. Subalit, sa kadahilanan na ang pondo na inilagak sa atin sa ngayon ay to cover this January 1, 2025 hanggang December 31, 2025, sila yung unang makakatanggap. So, ngayon, paano natin malalaman if they're qualified? First, they need to apply. It's a benefit, but it has to be applied for. The forms are downloadable doon sa ating www.ncsc.gov.ph o pumunta sila sa pinakamalapit na OSCA o kaya sa Local Social Welfare Development Offices. Ngayon, pag nag-apply sila, required ang magbigay ng primary ID. Ito ay birth certificate na mula sa PSA o kaya yung PhilSys ID. Kung wala din naman sila noon, kasi sabi sa atin, nasa mga baol na yan, mga IDs na yan, baka hindi nga at hindi sila nakarehistro. We can accept 2 secondary IDs. Ano-ano ito? Una, government-issued ID. Pwede yun, driver's license, PRC, kung ikaw ay dating professional. May birthday din naman kasi yun Pwede din yung OSCA ID nila. Yun yung pinaka-pwede nilang ipakita sabayan ng isa pang government-issued ID. Mga barangay clearances, pwede ba yung mga ganun, ma'am? Kailangan may certification yun. Pero kailangan may kasabay pa na isang government-issued ID. Paano naman po yung mga Pinoy abroad? Pwede rin po sila makatanggap? Pwede. Heto yung napakaganda sa batas. Kasi kung ikaw ay Filipino at ikaw ay 80, 85, 90 at 95, pwede kang mag-avail nito. Mag-apply ka via our DFA, the Department of Foreign Affairs, sa ating Commission for Filipinos Overseas, or even sa ating Department of Migrant Workers. So mag-birthday ka na from January to December this year ng 85 ka or 80, 90, 95, 10,000 yan. Yes. So sa barangay kasi may mga ano rin dyan may mga senior citizens representatives din dyan. Pwede ba lumapit doon or dapat sa city? Pwede doon. And heto, ang napakaganda, alam naman natin na merong mga local government units nagbibigay pa ng counterpart. So madadagdagan pa. Yung mga kapatid naman nating indigenous, kasi wala rin silang minsang ID, paano po natin sila matutulungan na makakuha ng benefits? Isa din yan sa napakaganda na nangyari. Nagkaroon tayo ng kasunduan with the National Commission for Indigenous Filipinos
Filipinos or peoples, no? And sila ay pwedeng mag-certify as to the age of the indigenous person. At yun ay i-honor natin. How about yung mga Muslims naman po sa Those that are outside of BARM, kasi autonomous ang BARM they can go to the National Commission for Muslim Filipinos, pwede silang humingi ng certification din doon. Ayun. So at least sakop lahat. Nakatuwa naman ito, no? Malaking bagay para sa ating mga lolo at lola. Well, we also wanna know, paano naman kung hindi na kaya i-process si lolo at lola? Matanda na, di ba? Hindi kailangan Pwede, ang qualification kanyang, ba? pwede, yung kanyang representative, meron lang tayong hinihinging special power of attorney. SPA. Yes. So, importante na kayo po ay magpa-register. Kasi kung baka nag-birthday ka ngayon 80, 85, 1995, kaso hindi ka naka-register, hindi ka makakatanggap. Yes. So, yun ang importante. And kailangang applyan mo. Kaya hetong inyong programa is a way of reaching them out na alam nila may ganyang benepisyo para sa kanila. So, ma'am, in case kung hindi sa online, they have form on the OSCA in Yes. different municipalities and Yes. cities. Ayun. So, para dun sa mga, we're talking about digital divide, no? May mga iba kasi hindi alam paano gamitin ang online. So, at least they can still go to the different offices, no? Gaano po katagal ang payout dito? Nako, mabilis lang actually ang application. Provided completed ang documents, may ibibigay natin. Like for example, nagsimula tayo ng January 1, no? Hanggang January 15 na mga registration at validation and verification on the ground. Magpi-payout tayo ngayong February 26. Okay. And the first payout, we want to inform everyone, will be simultaneous all over the country to do it in Malacanang as well. Okay. Okay, so sa ating mga senior citizens, kung kayo po ay magba-birthday this year, pwede na ako, birthday ko tomorrow, 80 years old ako bukas, pwede na ako magpa-register na in Yes, advance, pwede. pa-apply. Pero Pwede. last year Kunyari- ako nag-80, mag-81, wala. Hindi na Hindi. pwede. Basta ano, kaya pasok ka sa March 17, Yeah, pasok sa March 7. Kahit, kunyari, ang birthday mo ay ngayong June pa lang, no? Ng 2025. As early as now, you can register, you can apply. Okay. So that pagdating ng birthday mo, pasok ka doon sa payout schedule, mabibigyan ka. Kailangan mag-birthday ka muna. Ayun. Okay, every 5 years po tama binibigay itong 10,000 pesos. Yes, every 5 years. Pero yung 100 years old ikaw, once lang ibibigay yon. Pag 100 years old, that's 100,000. Alright, ma'am, paulit nga lang po yung mga Pinoy natin sa abroad. Saan po sila pwedeng magproseso? Pwede silang dumulog sa ating DFA, sa ating CFO, at saka sa DMW. Okay, same requirements din po. The same requirements, but ang pagkakaiba nito ay kailangan silang magbukas ng kanilang bank account sa Philippine National, sa ating Pilipinas na bangko. Para pagpasok doon ng kanilang benefit ay walang bank charges at Ayun. buo yung kanilang tatanggap. Okay. Kung sakaling nag-apply ito, pero after niya mag-apply, ay namatay yung Ay, oo. beneficiary. Paano Ano yun? po, qualified pa rin po ba yan? Pag nakapag-apply na po siya at siya ay qualified, pwede ang nearest of kin. Ganon Okay. din. Special power of attorney, death certificate, yun yung idadagdag natin. At saka proof and evidence na siya talaga yung dapat tumanggap noon. Okay, ma'am, nabanggit na yun yung funding ay for this year. Paano po kung last year po ako naging 80 years old, siguro mga around December November 30, or okay na. December. Paano po ako makaka-avail nito? Last year ako nag-80 or nag-85. Mag-apply pa din siya kasi sa ngayon may pagpupulong kami or we have dialogues already with the Department of Budget and Management that we will be requesting the funding for this claimants natin. So yun last year, baka For pwede. last year. Sana, no? Yes. Para makatulong pa rin. Nakatuwa naman. Tapos, Totoo, talagang malapit sa puso ni ma'am na yung mga Yes. elderlies natin. Ay, deserve nyo po ito. Yung mga 100 years old, ma'am, may payout din po kayo ng 100,000 pesos. Ngayong February 26, meron tayong mga centenarians na isasabay natin sa payout ng 80, 85, 90 at saka 95. Ilan po itong bibigyan ninyo ng 100,000? Sa Malacanang, we have 3 centenarians na Okay. doon natin ibibigay together with the President kasi it is an inaugural journey and maiden journey. But he signed the law on February 26 of 2024. So kaya yung first payout, naturalmente, Feb 26. kailangan doon din natin gagawin. Ayun.